tono episode naman to. Siyempre, si Kuya Al pa rin yan. Yan, pinapatono ko kasi sa kanya yung ating shifting o yung shifter, dahil pagdating niya dun sa pinaka highest gear, yung 10th gear, kailangan i-hold mo siya para magstay yung chain dun. Hindi yun normal, kaya sabi ko kay Kuya Al, baka matotono niya para pag nandun sa 10th gear, hindi lumalaglag ng 9th gear. Yan kasi yung experience ko nung umakyat ako nung Antipolo, tsaka kapag ka nauubos ko yung buong ano na yan, yung buong 10 gears na yan. Ba't niya nasan pa? Sinunod lang ako, bumabagsak yan. Yan. Dito na lumalabas yung expertise ni Kuya Al. Meron siya pinipigit doon para hindi lumaglag sa 9th gear yung chain natin. Ayan, naayos niya na. Tingin ko ito yung limit adjuster para sa high. Yun yung ginalaw niya. Wala siyang ginalaw dito sa mga cables para i-adjust yung tension. Bali dito lang siya sa tornilyo na yung gumalaw. So nakikita natin, medyo smooth siya. Okay, matitesting natin talaga yan sa actual na biyahe. Pero sa akin, mapaabot ko lang na hindi bumibitaw sa 10th gear kung ano na ako doon, satisfied na ako. Yun. Tingin ko ayos na. Okay na, Kuya Al? Ayos, very good. Kung ako gumawa niyan, malilate na naman yan. Pagkaya ko kasi ako gumagawa, pero pagka ganyan, hindi ko na kaya yan. Thank you, Kuya Al. Yes, sir. Maraming salamat kay Kuya Al. Anong shop ng pangalan ng shop nyo? Natalie Clear. Sa Natalie Clear. Ito yung pangalan ng shop nila dito sa Cartimar yan, sa Pasay. Unit 6 at 7. Yan, yun, narinig nyo siya. Napakamura maningil, nagulat ako. Bottom bracket 450, tapos siningil lang ako ng 500 pesos kasama yung labor sa pagkabit. Tapos tinono pa yung bike, ha. Thank you so much, Kuya Al, ha. Thank you so much po. Guys, dito ko natatapusin yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood. This is Tonying Travels. Gumagawa tayo ng vlog about sa mga motor, bisikleta, tsaka mga travel vlogs na rin. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe, click na yung subscribe dyan. Like and notification na rin para makita nyo yung mga bagong uploads ko. Maraming salamat po.